Yo, what's up mga kaibigan? This is I2K po again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni Pinas News Insider. At dito ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon. Kaya mga nyo o guys. Let's go! Out. Pagdating sa singilan, ang taas ng bill ng kuryente. Mm, yun. At kapag hindi nakabayad on time, pinuputulan agad. Pwede ba? Secretary Letilla, Do something about that. Ito ang balita ngayon. Trending at pinag-usapan ngayon sa social media. Ang di umano'y balitang. Hindi na nga nakapagtimpi pa at naghain mm -hmm. na ang senador na sa senador Rafi Tulpo nagresolusyon na naghahangad ng pagtatanong sa first system and recurring power outage at rotational blackout sa buong Pilipinas. Sa kanyang ang Senate Resolution 107, Harapang sinabi ni Senator Tulfo, chair ng Senate Energy and Committee, na ang talamak at paulit-ulit na pagkawala ng kuryente ay sumasakit na sa ilang bahagi ng bansa sa nakalipas na dalawang taon. Harapang nanawagan si Senator Raffy Tulfo para sa imbestigasyon ng Senado sa pagkawala ng kuryente na nakakaapekto sa Occidental Mindoro at mm. iba pang lalawigan sa Pilipinas. Ayon nga kay Tulpo, ikinalungkot niya, hindi nagbago ang sitwasyon pagkatapos ng isang taon. Hindi po kayang bilangin ng aking mga daliri sa kamay at paa. Yun pong natatanggap naming reklamo na palaging mayroong brand out mm. halos araw-araw at tumaabot pa ng 12 hours kada araw. At yan ang kailangan nating bigyan ng solusyon ani Tulfo, na ngayon ay namumuno na sa Senate Committee on Energy State of Power Crisis. Idineklara sa Occidental Mindoro noong nakaraang buwan. Ito'y idineklara dahil sa patuloy na problema sa kuryente. Sinabi rin ng senador na nais niyang imbestigahan ang mga ulat na tumatanggap ng malalaking bonus ang mga empleyado ng power company. Ayon pa sa kanya, sana pag ako po'y nagpatawag ng Energy Committee Hearing and Aid of Legislation, ma-address na po yung mga problema tungkol dito at makakahanap na po tayo ng tamang solusyon. Sinabi rin ni Sen. Tulfo na iimbestigahan niya ang mga opisyal mula sa mga kinauukulang ahensya, kabilang ang dati at kasalukuyang mga executive ng Department of Energy gayon din ang mga opisyal ng mga local government unit na nabanggit. it was known by many that i am i was uh, given the chairmanship of uh, energy. i was uh, inundated by complaints from many uh, consumers of uh, different electric companies from different provinces. i'm talking about not only by the hundreds but by the thousands. and what are those complaints? mostly the brownouts. but of course, the issue of lowering electric uh, rates is very important. And I have to tackle that later on. But for now, it's about the brownouts. This has been uh, lingering for a long time in some provinces. It has been a decade-long problem that hasn't been addressed, and I don't know why. I don't know what uh, the uh, uh, government agencies that regulate these electric companies are doing. I'm sorry for the word. But I'm because when I was still a broadcaster uh, uh, doing this uh, public service show, One day Radio, day in and day out, I received complaints from regular uh, consumers. na yung bang palaging brown out. Na pipirwisyo na po yung kanilang mga appliances, nasisira po yung kanilang mga refrigerator, meron pa dyan, meron siyang maliit na negosyo, piso net, gibana dahil patay sindi yung kanilang ilaw, and meron dyan yung kanilang mga anak, gusto mag-aral sa gabi, hindi nakapag-aral dahil kailang bumili ng kandila, sometimes walang mabibiling kandila, so they use their cellphone phone para mailawan yung pag-aaral ng kanilang mga bata. That should not happen anymore. And adding insult to injury, palagi na nga po nagpa-brown out, there are some electric cooperatives na meron pong kapal na mukha na maniningil pa po ng mahal at nagbabanta pa kapag hindi nagbayad ng mahal na singil nila, puputulan po sila ng kuryente. And another insult to the consumers, uh, there are some electric companies like Omerco, um, what's the name of that company, uh, sa Ormeco sa may uh, Mindoro. Mm. Hindi na po sila kapagbigay ng maayos na serbisyo uh, sa kanilang uh, pagbibigay uh, ng kuryente. May gana pa po silang humingi ng salary increase. When I say salary increase, I'm not talking about cents and pesos. I'm talking about hundreds of pesos. From 70,000, humingi silang increase, gawin silang 150,000 a month. Agabi. Hindi ba kakapala na mo kaya? And isa pa, hindi na po silang kapagsirmisyo dahil nagka covid for the past two years, and then come December, then humingi po silang bonus. 200% bonus. Napagbigyan. Ang tanong, anong ginagawa ng ERC? Ng National Electrification Agency? Na siya mga nag-regulate, nag-monitor, nito mga electric cooperative. What are they doing? Why they have approved these increases? Dahil ba sila ay talagang tamad lang o dahil ba sila ay kaibigan nito mga electric companies? I'm sorry, uh, the good lady senator, uh, Rizal Tiberio, said na kailangan natin tulungan nito mga electric cooperatives. I agree, so that they can give us quality service. I really agree. Pero bago natin sila tulungan, bago sila tulungan ng gobyerno, tulungan muna nila ang mga naghihikaw natin nating mga consumer. I think that is my stand. Because right now, all over the country, I'm talking about by the dozens of electric cooperatives are remiss of uh, giving quality service sa kanila mga consumer at palagi nalang pong brown out. And uh, when it when it comes to monitoring, I wonder anong ginagawa po ng mga uh, government agencies na sana sila nagregulate. I don't know what they've been doing at a problem po sila nang approve. That's why isa po sa mga gagawin ko is kapag nag po ng uh, kanilang mga prangkisa, ito mga uh electric companies cooperatives there has to be a technical review because that has been struck down before ni review po yan ng nea bago maipasa po sa kongreso sa so lower house and upper house now wala na po all or any of the electric companies that would like to have a franchise all they need to do is just submit to congress yung kanilang willingness na magkaroon ng electric company papakita lang na meron silang pera kap capable sila na mag uh, put up a electric company and then they they have a uh, legal technicality know-how pero ito po, pero hindi po kasama sa requirement na itong mga electric company na nag-apply, they should have technical know-how because some of them, they don't know what they're doing. Basta andal lang sila ng andal, singil ng singil, tama na. Okay? Mm -hmm. Now, first and foremost, that has to be addressed, Mr. President. I really understand na kailangan babapo po natin ang presyo ng kuryente, pero for me, uh, talagang yung brownout has to be addressed because even while we speak, tuloy-tuloy pa rin pong pumapasok yung mga complaints sa aking radio program by the thousands na sabi ko kanina earlier, and the complaints are mostly brown out. They didn't say na mahal ang singil ng kuryente, ayaw na namin, na pagka kamahal man, no, they didn't say that. What they've been saying is, walang problema kung magbabayad kami ng mahal as long as they deliver. Yung mm po -hmm. yung, Mr. President, ang nakaka-insulto na panahon na para mabigyan natin ng aksyon. Now, doon lang po sa sinasabi niyo na kailangan babaan po yung uh, electricity uh, rates. Of course, that is very, very important. Uh, I think, yung ating mga agencies, government agencies tulad ng ERC, NEA, kailangan po siguro reviewin po yung mga contract. Bakit po sila approve na, approve na lang ng increase? Justifiable huba ba yung mga increase na ni request nito? Dito mga kooperatiba? Nag-justify ba? O baka naman, Eto mga, I'm sorry, mga taga-ERC at NEA, siguro nakapikit kayo nung ina-approvehan nyo yung request ng rate increase. Now, Alam, babang kayo talaga nila ito, rapi, at chino, ano? Ang galing galing ng senador na to, grabe. Grabe. I think it's about time na kailangan marinig po ang uh, performance nito mga kooperatiba. What have been they doing? What are they doing and what has been done para ma-address 'yung mga problema, especially sa brownout. Mm -hmm. Kasi before we talk about them increasing, asking for increase 18 pesos may 19 pesos, dapat ma-address nila muna ang problema sa brownout. Mm -hmm mabalik po tayo sa ano, Mr. President, doon po sa um, Mindoro. Humingi po ng 900 million pesos subsidy ang kooperatiba from the national government. Mm -hmm. 900,000 pesos na magagaling po sa gobyerno at yung pera ibibigay sa ng gobyerno magagaling po sa consumer. So before na mabigyan sana yan sila ng ganong klaseng increase, maaprubahan. Pero while I am the uh, committee chairman on uh, uh, energy, harangin ko po, po yan. Mm -hmm. Walang increase na may bibigay o walang subsidy na ah, may bibigay yeah. na by the millions even by the billions sa mga kooperatiba na hindi po sila talagang nagigisa muna and they have to justify kung talagang karapatapat na sila mabigyan ng increase. Now, uh, Mr. President, Mr. Senate President, um, bilang pagtugon po uh, sa inyong uh, privilege speech, this is what I'm going to do in support of your privilege speech. I have passed just this morning a resolution to investigate the electric cooperatives that pass on the cost to the consumers. I will make sure to hold liable all those in our government that approve without prior proper study to how it affects the consumers of electricity. I will schedule at the soonest possible time the hearing of this investigation in aid of legislation to make sure the Senate as a body addresses the need of the people. Maraming salamat po, Mr. Senate President. At yun nga mga at yun nga po mga kaibigan, dito po ang tatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalan Tunggalo at 811. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah! Peace out!